araw, ayan ngayong araw guys, bali gagala kami sa sa SM, birthday kasi ni Papa. So kakain lang kami sa labas dahil pauwi na rin sila bukas. Kasama namin si Yan Yan, ang kanyang mga magulang ay nawawala. Hindi, bali nagpa-check up yung dalawa, hindi kasi niya pwedeng lapitan si Yan Yan kasi nga, yung radiation ba. Nagpaano siya, yung sa kanyang type. So, tara guys, samahan niyo po ulit kami. Okay, bye-bye. Bye-bye ka na yan. Hello! Ganda-ganda naman ang aming baby, oh. Marang-mana sa kanyang mami, oh. Gusto na rin laging nasagalaan tong batang ito eh. Doon tayo sa talagang gusto rin yata magmaneho, ah. Gagalan din siya yung. Inaantok yan. Nag-SM ka na naman. Ayun sila Papa. Tara na, doon sa loob, mainit. Hindi, makaturog na road. Yaya. Si Papa pala guys, yung left side ng kanyang kidneys, na shockwave na, pero yung right side na, yun pa yung isa pang tatanggalin. So, bali babalik ulit siya sa June. Ayan, medyo okay naman na yung niya. Hindi na sumasakit yung tagiliran niya. Kaya sana tuloy-tuloy na. Katurturog. Picture daw maglolo. Yan yan, smile. Yan yan. Smile. Hintayin pa lang natin sila. Hindi pa nagtawa? Hello. Hello, Gabby. Ano ba? Mga naka-red. Batiin nyo na si Tatang. Ayun na si Tatang. Oh. Go. Babait naman. Wag na si Tatang Koy. Halika na. Doon na tayo sa sa walang ka na tayong shakies. Puro red. Shakies lang tayo. Let's go. Wawa, Chacha. Shout out mo si Chacha. Shout out si Kuya Chacha. Dito sana tayo magkain. Katagal naman kasi. Ay, hanggang 2:30 lang ang lunch dyan. 5:30 na yung dinner. Saan nyo gusto kumain? Shakies. Ikaw, Gaben? Ha? Taytay. Nakarami ka na pala sa Taytay eh. Go. Pasok. Yung. Bye. Dito tayo, kuya.
Bisa pag nag... Lang, ikaw nga lang. Ito lang yun. Kalkag na ni Iba pa lang 3x3. 2x2 lang yan, no? Alam niyo rin yung 2x2, di ba? Ay, 3x3. Tapos may 5x3. Ah, kawawa. Ah, kawawa. yung 3x3. Mat. Ha? Dapat yung dinala mo. Oh. Try mo nga daw. Baka tapos na tayo nagkain lang, hindi ka tapos dyan. Kanin. Paano ka nang kanin? May rice yan, di ba kuya Ian? Wait lang. Nakasalang. 10 minutes eh. Wala may rice yun. Ilang rice na pipin? Mag-add po kami. Happy birthday, Tatang! Sarap ng spaghetti. Pinapin mo ka ng prito da. Kamote. Huli! What special? Man! Say kain po. Kain tayo guys. Ito. Kumain. Hali, magdidian lang. Ayaw niya. Ayaw. Ayaw niya lang. Ano oras yung tinimpla? Yan yan. Yan yan. Kain na yan yan. Na. Yung plato mo na lang pagplatuhan ko. Takaw. Sus, katakaw. Anong gusto mo? Anong gusto mo? Kanin eh? Ay, wala yan ha. Lagyan mo dyan. Tama na yun. Sa? Say kain guys. Gaben. Sabihin mo kain guys.
Tulala siyang yan. Ano? Saan ka? Saan ka? Ha? Jang, ano daw to? Para iba to. Ganyan. Kawawa naman pa si Fire ang ano, bunga. Wala man lang happy birthday. Nakaprito ka ngayon pa. Tinitignan niya yung pagkain ni Dan. No. Tapos mulong. Sino lang tapos na? Yan, late na yung aming lunch. Kain guys, kamu nga kuya. Kain guys. Talaga ni Kuya. Gabin, baba mo yung damit mo. Sabihin mo, Gabin, kain po. Kuya Chacha. Kuya Chacha, kain tayo kamo. Sige lang, dali. Sabag ni Kuya na yun. Gabin, ay mat-mat. Dahil mong kinain ah. Mat. Dahil mong pagkain ah. Itong chicken ni Kuya oh. Sabi ko si Papa, dali. Kantaan si Tatang. Ang dami naman nakasalpak dyan. Naantok na eh. Sino? Palabas na. Say happy birthday, Tatang. Louder. Happy birthday, Tatang. Happy birthday, Tatang. I love you. Love you. Kiss. Ikaw, Gabin, kiss si Tatang. Kiss. Okay. Kasama ng tingin. Let's go na. Ay na yan, dilaw, malapit. Hello.
Go! Ganyan din yan ako. Lumukas din ko na lang. Kumisin niya ang ano mo dyan. Hindi ko pa mo. Siyan yan, tingin bitin. Namili kasi tindahan. Mas marami pa. Okay. Pagbaba na ganyan yung Birthday. We love you. Love you. Flying. Ang dami mo namang gusto. Anong gusto yung yan? This. Tapos mo. I already got it. I already have it. Balo, ikaw lang. Ah. Pwede ba sa'yo yan? Ha? Excited ka na mag-play? This is a gummy one. Marami tayo nga. Jump! Jump! Tayo doon siya sa barko. Ha? Next time ulit. Tara na. Tara na. Give me a hug. Give me a hug. Give me a hug. Ayaw mo ko hug eh. Yeah. Mat. Raka. Ayan guys, bali pauwi na po ang mga bagets. init yan. May na, mainit. Init, pantarin mo na. Usapin mo na kayo sa... Karingan. Gising na ang batang yan. Gising na. Hindi ka nakapag-play-play. Ito oh, sa lilim. Bye-bye. Ano sabihin kay Tatang? Thank you so much. Happy birthday, Tatang. Bye-bye. Ito yung sasakyan nyo. Oh, hindi dyan. Dito kayo sa red. Bye guys. See you next month. See you next week. Ano ka ba? Kaya mo na magsama siguro eh. Bye guys. Magkain pa sila doon. Joke lang. Babay ka na sa vlog.
Bye vlog. Bye-bye. Bye-bye. Bahala na kayo eh. Ikaw sa nga magsama kanila? Pakainin kayo ulit doon. Sabi. Dito na, dito na. Doon ka na. Magsama ka pa? Magsama ka pa doon? Sige. Bye-bye! Bye! Guys, hatid lang namin yung aming mga bagets sa Sunnyside. Bye po! Thank you po!